Deped, iginiit na bawal ang face-to-face seminar sa mga guro. 49 na Deped personnel nagpositibo sa COVID-19. Patuloy po na dumadami ang bilang ng mga nahawang guro at kawani ng Deped Zambales. Ayon sa huling tala ng Provincial Health Office ng Zambales, 49 na ang nagpositibo sa COVID-19. Nangyari itong pagkalat nang magsagawa ng face-to-face seminar sa dalawang kilalang resort sa bayan ng Iba, Zambales. Sa kasalukuyan ay nagpapagaling na ang mga tinamaang guro at kawani na nagpositibo sa virus sa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital, habang ang kanilang mga nakasalamuha ay inilagay naman sa isolation facility ng lalawigan. Nagpalabas naman ang Deped Central ng opisyal na pahayag upang linawin na hindi nila inauthorize ang in-service training at seminar ng mga guro. Tiniyak din ng Deped na nagkipag-ugnayan na sila para magpaabot ng medical assistance at psychosocial support sa mga tinamaan. Kasalukuyan na nagsasagawa ng investigasyon ng Deped at siniguradong pananagutin ang sinuman lumabag sa pinatutupad na protocols at guidelines. Patuloy ang contact tracing para sa iba pang nakasalamuha at maaaring nahawa sakit. Mag-ingat po tayo palagi mga kapwa guro.